Ano, Hana? Nag-enjoy ka ba? Oo naman, ang dami na palang nagbago sa lugar natin. Oo. Halos 10 taon ka kaya wala dito. Yung mga ibang friends pala natin, imbitahin mo dito sa bahay nyo. Sige, tatawagin ko sila mamaya para mag-dinner tayo dito at mag-inuman. Sige, nakakamiss din kasi sila kabanding. Oy, Brian. Balita ko magbabakasyon daw si Hana. Talaga? Mabuti naman. Matagal na din kasi na hindi siya nakakapagbakasyon dito simula nung tumira siya sa ibang bansa. Kaya nga, sobrang nakakamiss, no? Siguro, namimiss mo na siya, no? Ikaw talaga. Alam mo naman, di ba? Na pareho kaming may kanya-kanya ng pamilya. Sus, ikaw pa? Kahit minsan hindi mo siya naaalala, maniwala ko sa'yo. Kayo kaya ang love team sa barkada natin nung high school tayo. Naalala ko pa, nung mga bata pa tayo. Lagi kami magkasama at lagi rin kami tumatakas sa inyo. Kaya nga eh. Si Hana tumatawag. Sagutin mo na. Sige. Hello, Hana. May bisita nga pala ako. Hulaan mo kung sino. Sino pa ba? Eh di si Loverboy mo. Ikaw talaga, Rose. Malapiro ka talaga. Sige, Hana. Ipapakausap ko na siya sa'yo. Oh. Hi Hana, kamusta ka na? Hello, Brian. Ito, kakarating ko lang galing trabaho. Oo nga eh, mukhang pagod ka nga. Oo, medyo nakaka-stress din sa work ko. Kailan ka pala magbabakasyon dito? Sabi kasi ni Rose, malapit na. Next year na. Bakit? Kung magbabakasyon ba ako kila Rose, pupuntahan mo ba ako doon? Pwede naman. Baka magalit ang asawa mo. Hindi naman siguro. Sige, hintayin niyo ako dyan ha. Tagal din ang panahon kung hindi tayo nagkakasama. Sige, sabihan mo lang ako pag andito ka na para pupuntahan kita dito sa pinsan mo. Oo naman. Sino kaya yung kausap ni Brian? At tuwang-tuwa ka pa ha? O sige na, bibigay ko na kay Rose. Ingat ka dyan ha. Bye! Uy, Hana. Kinikilig na naman ako sa inyo ni Brian. Ikaw talaga? Bakit naman? Eh may asawa na kami pareho. Myla? Sandali lang, Hana. Tatawag na lang ulit ako mamaya. Bye. Bakit, Brian? Si Myla? Narinig niya ata akong kausap ko si Hana. Puntahan mo na siya at ipaliwanag sa kanya kung narinig man niya ang pinag-usapan niyo ni Hana. Sige, uuwi na muna ako. Sige, mag-iingat ka. Myla? Sino yung kausap mo sa video call ha? Sino? Magsalita ka! Si Hana. Eh ano namang masama dun? Barkada ko naman siya. Barkada? Ang sabihin mo, kinikilig ka pa sa dati mong kasintahan? Anong klaseng pag-iisip yan, Myla? Asawa na kita, di ba? Ikaw ang pinakasalan ko. Oo, Brian. Ako nga yung pinakasalan mo. Pero hindi ko alam kung ako ba talaga yung mahal mo. Siyempre, ikaw ang mahal ko. May mga anak na tayo. Ngayon ka pa ba magkakaganyan? Hindi ko alam, Brian. Kung bakit ganito ang nararamdaman ko. Huwag mong sabihing nagsiselos ka pa rin hanggang ngayon kay Hana. Ano ka ba naman, Myla? Alam mo naman nung high school pa naging kami. Mahigit 10 taon na yun, Myla. Malay ko ba?
Hindi ko mapigilang magselos, Brian. Alam ko mahal mo pa siya. Bahala ka na nga dyan kung yan ang iniisip mo sa akin. Brian! Brian! Rose! Hana? Halika, pasok ka. Bakit hindi ka man lang nagsabi na ngayon ka pala darating? Ay naku, Rose. Ayoko namang makabala sa inyo. Alam ko namang busy kayo. Halika na, pasok na tayo sa loob. Oo, ang init pala dito ano. Manibago ako. Oo, hindi katulad sa ibang bansa, malamig yung klima. Kamusta pala si Brian? Hindi ba siya makakapunta dito? Hindi ko lang alam, Hana, kasi bantay sarado siya ngayon ng asawa niya. Bakit naman? Alam mo na, nagsiselos yun sa'yo. Ha? Sa akin pa talaga siya nagsiselos. Kahit dalhin pa niya yung asawa niya dito, okay lang sa akin. Hindi mo alam yung ugali ng asawa niya. Bihira nga namin yun makita at hindi namamansin. Ganun? Sobra naman pala siya. Pati kayo, dinadamay niya. Sandali lang, Hana. Kumain ka na ba? Oo, kumain na ako sa airport bago ako umuwi dito. Ganun ba? Sandali lang, tatawagin ko si Mama para sabihin ko nandito ka na. Sige. Ma! Ma, nandito na po si Hana. Hana? Tita! Kamusta na po kayo? Eto, taong bahay lang. Kamusta na palang mama at papa mo sa ibang bansa? Ayun, tita. Sila pa lang yung iniwan ko para magbantay sa mga anak ko. Hanggang kailan ba ang bakasyon mo dito, Iha? Siguro 1 buwan, tita. Matagal din kasi akong hindi nakabakasyon dito. Oo nga no, mabuti pa sila mama at papa mo panay ang bakasyon dito. Kaya nga po, tita. Sige, ipagluluto kita ng paborito mo. Naku, mabuti po at alam niyo pa yung paborito ko. Pwede ba naman yun na makalimutan ko? Kami yata nag-alaga sa inyo nung nag-aaral pa kayo dito. Kaya nga po, tita. Salamat po. Sige, maiwan ko muna kayo dito. O Rose, ikaw nang bahala kay Hana ha? Sige po, Ma. Ako na pong bahala. Sige, tita. Salamat po ulit. Tara na, Hana. Ipasok ko na yan sa kwarto para maayos mo na rin yung mga gamit mo. Sige. Dumating na pala si Hana. Ang ganda pa rin niya. Bakit pangiti-ngiti ka dyan? Wala. May pinapanood lang ako. Kaya pala. Dumating na pala si Hana. Nag-post si Rose. Ito oh. Subukan mo lang napuntahan siya doon kila Rose. Kundi, malalagot ka sa akin. Bakit naman hindi? Eh, kaibigan ko din naman siya. Kung gusto mo, sumama ka pa. Kahit wag na. Kita mo na? Noon ko pa gustong ipakilala ka sa kanya. Ikaw lang tong may ayaw. Dahil ayaw ko siyang kaharap. Bakit naman? Dahil dati ko siyang kasintahan? Ano ka ba naman, Myla? Oo, basta sinabi ko na, huwag kang pupunta kila Rose. Yun ang sundin mo. Maliwanag ba sa'yo yun? Ano, Hana? Nag-enjoy ka ba? Oo naman. Ang dami na palang nagbago sa lugar natin. Oo. Halos 10 taon ka kaya wala dito. Yung mga ibang friends pala natin, imbitahin mo dito sa bahay nyo. Sige, tatawagin ko sila mamaya para mag-dinner tayo dito at mag-inuman. Sige,
Nakakamiss din kasi silang kabanding. Simula kasi nung pinagbawalan ni Myla si Brian na pumunta dito sa bahay, halos hindi na kami nagkikita magbabarkada. Bakit naman kasi ganun si Myla? Wala naman sigurong masama na makasama niyo si Brian. Siguro, nagsiselo siya sa'yo. Ay nako, hayaan niyo na nga siya. Nagsiselo siya nang wala sa lugar. Pupunta kaya yun si Brian? Malapit na rin yung balik mo sa ibang bansa. Hindi pa siya nagpapakita sa'yo. Hayaan mo siya. Kung gusto niya, may paraan naman. Sabihin mo, takot lang siya sa asawa niya. Malamang. Tara, magpahinga na tayo. Sige, napagod din ako sa kakalakad. Hindi na kaya pupunta dito si Brian? Hindi ko alam. Baka bantay sarado na naman sa asawa niya. Rose? Rose! Rose! Uy, si Brian yun ah. Kita mo na, hindi ka rin matitiis na Brian na hindi ka makita bago ka umalis. Oo nga. Sige, puntahan mo na. Sige, sandali lang, diyan ka muna. Rose! O Brian, Myla, pasok kayo. Sige na, Myla. Hali kayo, tuloy kayo. Sige, salamat. Hali kayo, maupo muna kayo. Mabuti naman at sinama mo si Myla. Nice to meet you, Myla. Masaya din akong makilala ka, Hana. Mabuti naman pumunta kayo dito. Sa makalawa na ang alis ni Hana, pabalik sa ibang bansa. Hihingi sana ako ng pasensya sa inyo, sa mga kaibigan ni Brian. Hindi tama na pagbawalan ko siyang makipagkita sa mga kaibigan niya. Malaki lang talaga siguro ang selos ko sa iyo, Hana. Dahil kahit hanggang ngayon, nawala na kayo ni Brian, ay magkaibigan pa rin kayo. Oo naman. Kaya sabi ko sa mga barkada namin, gusto ko din makilala yung mga asawa nila. Para makabanding ko din habang nandito ako. At makilala na rin. Kaya nga, Myla, kaya huwag kang magselos kay Hana. Matagal na panahon na yun. Kalimutan na natin yun. O diba tama ako, Myla? Na mababait silang kaibigan. Oo, Brian. Kaya pagpasensyahan niyo na talaga ako, ah. Sandali lang pala. O-order muna ako ng merienda natin. Sige, para makapagmerienda na din yung mga bisita natin. Kaya pala hindi may iwan ni Brian ang mga barkada niya dahil mababait at masayang kasama. Halika, Myla. Samahan mo kami. Tara dito, Mal. Dito ka sa tabi ko. Alam mo ba mga sikreto nitong dalawa? Mamaya sasabihin ko sa'yo pag uwi natin sa bahay. Ano yun? Wala naman eh. Basta, alam ko meron syempre. Mawawalan pa ba?